Angas mo ah. What's up mga guys? May bago na naman kayong video ngayon. Nga pala, shoutout nga pala sa Garza Levels, Kalipugi, Taglatawan, and you! At nga pala si Glenn, Kuya Koy, paki-shoutout kay Mama Sandy at Eduardo po. Salamat! Shoutout na ako ang mga taga-Kalipugi like me. Please follow and subscribe and share mga guys. Thank you for watching. Ay miga, pwede mo tana? Samaan. Ambol ka na ising dire. Layo para ba nga dito sa unahan? Way katig kasakyan dire. Wala ba ora? O ba? Gutom na kayo ko, layo ka kong biyahe. Mamalihog ko sa imo ba? Okay ra? Unsa man? Pwede hawiran mo akong hotdog. Wala na, finish na. Hotdog. Dili hotdog na. Kaning hotdog. Akong pahawiran sa imo kay gutom kay ko niya. Hugaw kay akong kamot. Okay ra sa imo. Di magulang ko mapunit. Gabi ka hugaw sa akong kamot. I call you baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, no I don't pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me and my words.